Ang aking pong pagtulong po ay charity. Paglingap at pagtulong, dapat matuwa kayo. At doon sa mga mahilig mamuna ng vlogs ko, dapat matuwa ka. Kasi ang vlogs ko, ang kita ko sa YouTube channel, binibigay ko sa mahihirap, hindi sa mayayaman. What's up mga katribo? Isang mapagpalang araw muli sa inyong lahat. Sa episode na to, tutunghayan natin yung sagot ni Kuya Bal Santos Matubang sa isang vlogger na kumukundi na sa kanya o bumabati ko sa kanya. Pero bago yan, may magbubukwang tayo ng chicken adobo. Pero bago tayo magbukbang at panoorin ang naging pakutsada rin ni Kuya Bal Santos Matubang sa kanya, magpasalamat muna tayo mga katribo. Yun. At ngayong habang tayong nagbubukbang mga katribo, panoorin na natin yung sagot ni Kuya Bal Santos sa mga vlogger, lalong-lalo na dito kay Atty. Lawayan na bumabati ko sa kanya. Tara, panoorin na natin mga katribo. Dati po, na ako po ay nagbablog, ang subscriber ko po ay nasa 5,000. Walang nagbabas sa akin at walang mga lumalabas na ibang vlogger po na binabas tayo, binabanatan tayo. Wala. Wala. Nag 10,000 ako, wala sa akin bumabanat. Walang nagpapansin sa akin. Pero ang ginagawa ko po, the same lang ngayon. Pagtulong din po. Noon ang subscriber ko po 5,000, ang content ko po pagtulong. Ngayon po ang content ko pagtulong. The same content, hindi ko binago. Ibig sabihin po, yung gawa ko dati, pagtulong, yun din po ngayon. Pero bakit po noon, ang subscriber ko po ay 5,000, 10,000, wala sa akin pumapansin. Ako lang po yung nagtataka at nagtatanong, bakit ganun mga kalingap? Ba't ngayon marami sa aking pumapansin? Yung iba, hinahangaan tayo sa ating ginagawa. Oy, Idol Bal. Oy, Kuya Bal, ang bait-bait mo naman. Iba naman, tinitira ako. Oy, yung pagtulong mo, mali. Baka maubos ang mahirap sa Pilipinas, paano na tayo? Di ba? Pero bakit ngayon mga kalingap, malapit na mag 1 million si Kuya Bal, ang daming nagsisilabasang tinitira tayo at binabash. Gusto nyo ba na mag-iba ako ng content? Halimbawa, okay. Dahil binabash ninyo ako, hindi man lahat babaguhin ko ang content ko. Babaguhin ko ang aking vlogs, ang mga videos. Iibahin ko na. Ang vlogs ko po ay ganito, mukbang. Lahat ng sweldo ko sa YouTube, kakainin ko lahat ng masarap na pagkain. Then, pupunta ako ng Palawan, pupunta ako ng Baguio, pupunta ako ng Singapore, ng Hong Kong. Iba-vlogs ko lahat yun. Ito si Kuya Bal. Nagba-vlogs dito. Suportahan niyo ako at para lahat ng bansa makakarating ako. Yung bang gusto ninyo? Yung bang gusto nyo na ang vlogs ko iibahin ko? Ayaw mo ng pagtulong? O sige, iibahin ko ang vlogs ko. Marami na akong subscriber, mga 1 million na. O ibahin ko ang vlogs ko. Payag kayo, mga kalingap. Instead na pagtulong yung iba vlogs ko, yung video ko po ay sa halip na pagtulong, gagawin ko po lahat ng restaurant sa Pilipinas, makain ako. Doon ako kakain ng umagahan, tanghalian. Tapos sa mga first class hotel, doon ako matutulog. Alimbawa po, ang kita ko 1 million isang buwan. 1 million po, ay hindi, mahirap ubusin yan. Kung sa Pinas lang po, punta ako ng Puerto Princesa.
punta ako ng Davao, pupunta ako ng Baguio City, Tagaytay. Oh. Tapos lahat ng vlogs ko, ito po ang Baguio City po, ang daming mga yelo, ang lamig ng lugar dito, giniginaw na ako. Gusto mo ng gayon? Na yung vlogs ko po, ibabaguhin ko na. Manonood ka kaya? Oh, yun ang tanong ko. Ngayon, kung ayaw mo ng gayon, ba't mo ko usigin? Ba't mo ko pipersecute? O bakit yung si Kuya Bal namimigay ng bigas? Walang face mask yung iba, malalayo pati. Yan ang gusto mong vlogs ko. Pupunta ng Singapore, ng Dubai, ng Amerika para mag-vlogs. At lahat ng kita ko, kakainin ko lahat. At magiinuman ako sa mga barkada. O, yan ang sinasabi ko sa inyo. Ako po noon, 5,000 po, wala sa akin nagpipersecute. 100,000 po ang aking subscriber, walang umuusik sa akin. Ha? Walang sino man ang nagreklamo sa akin. Ba't ngayon? Mag 1M na ako, maraming nagpapasikat, nagpapansin. O bakit si Kuya Bal namimigay ng Jollibee? Ay, bigyan ko lason. Gusto nyo ba mga kalingap na ang vlogs ko babaguhin ko na? Sa halip na pagtulong, mukbang na lang. Dito tayo. Laki ng litson. Sarap. Mga kalingap, tingnan nyo ang litson dito. Naka-live pa. Grabing native na baboy ito. Di magdalaway ka sa kinakain ko. Gusto mo nang gayon na ang vlogs ko po ay mukbang na lang, puro kainan? Tumatulog sa isang first class na hotel. Nakataas ang paa, gusto mo nang gayon? Di ba pangit po? Ang aking pong pagtulong po ay charity. Paglingap at pagtulong, dapat matuwa kayo. At doon sa mga mahilig mamuna ng vlogs ko, dapat matuwa ka. Kasi ang vlogs ko, ang kita ko sa YouTube channel, binibigay ko sa mahihirap, hindi sa mayayaman. Ba't ka magagalit sa gawa kong pagtulong? Tangang vlogger ka. 4 na uri po ng vlogger sa Pilipinas. May matinong vlogger, may nagtinuan, may tanga at may nagtanga-tangahan. Lahat kami po, mga charity vlogger po, pagtulong ginagawa po namin. Anong gusto niyo? Yung vlogs namin, lahat ng pera kita sa YouTube, lahat puro kain namin. Bibili ng sasakyan, bibili ng bahay, lote lahat. Mahirap naman yon. Dapat po, tayong mga Pilipino ay matutong magpasalamat na maraming charity vloggers po ang gustong tumulong sa mga tao sa Pinas na naghihirap. Magbigay ng bigas. Ayaw mo noon na ang mga vloggers sa Pilipinas ay maging charity vloggers. Ayaw mo nang gayon. Gusto mo kainan. Gusto mo karantahan, sayawan, kasiyahan. Papunta ng beach, magbi-video, iba-vlog, mag-live. Ito yung beach sa Boracay. Ang daming sexy. Ang lalaki pati ng mga hita. Yun ang gusto mo ng gayon. Papunta ako ng iba't ibang lugar sa Tagaytay. Uy, maganda ang Tagaytay. Daming pagkain po. Gusto nyo itong pagkain ko? Ay, di ako gayaan mga kalingat. Pero kung gusto ninyong baguhin ko ang vlogs ko, mula sa paglingap, papunta sa pagkain, mula sa paglingap, punta sa pamamasyal, sasakay ako ng eroplano, tapos naka-video, ay ang sarap sa eroplano, lumilipad. Sana wag bumagsak. Yan nga sinasabi ko sa inyo. Dapat po, wag tayong magtanga-tangahan. Ang subscriber ko noon, 5,000, walang umuusig sa akin. Ang content ko po, paglingap at pagtulong. 10,000 po, walang umuusig sa akin, walang nagreklamo, walang nambabash. Ba't ngayon, dumadami ang subscriber ko, inuusik ninyo ako. Anong gusto nyo? Ibahin ko ang vlogs ko? Sa halip na pagtulong, puro kain na lang. Yan nga. Dapat gamitin ang utak, sabi ni Damiana. Gamitin ang utak. Matuwa kayo na mayroong Pilipino tumutulong sa kapwa Pilipino. Ang mahirap, Pilipino ka, ang tutulungan mo mga Amerikano, mga Indiano, mga Bitcoin. Ay, yun ang mali duman. Pilipino ka, tutulungan mo mga ibang bansa. Dapat kapwa Pilipino naghihirap. Ganun dapat ang isip natin. Huwag nyo pong hilain pababa ang Pilipinong tumutulong. Yan po'y mabuting bagay.
Ang hilain nyo po, yung mga vlogger na walang ginawa kundi siraan tayo. Siraan ang mga small YouTuber. Siraan ang mga charity vloggers. Wala mang ginawang masama sa inyo. O sige daw po, mayroon bang ginawang masama ang mga charity vloggers sa inyo? Ba't magagalit kayo sa amin? O ito lang. Kung sino man kayo, may ginawa ba si Kuya Bal na masama sa inyo? O sige, sagutin nyo daw po yan. Kung meron, halimbawa, Kuya Bal, masama ang ginawang pagtulong, babaguhin ko ang vlogs ko. Pero manunood kayo. O payag kayo ng gayon. Kuya Bal, mali yung pagbigay mo ng Jollibee. You're promoting Jollibee. Yan ang ngayon. Mali. O babaguhin ko. Ang ibigay ko ay laso na lang. O payag ka. Ibigay ko ay, lumang damit. Payag ka. O, yan nga sinasabi ko. Walang mali sa gustong tumulong. Pasalamat ka may tumulong ng mga vlogger. Ang tirahin nyo, yung mga politikong corrupt. Yun ang tirahin ninyo. Yung nasa gobyerno. Ako po, wala ako sa gobyerno. Private sector po tayo. Ayun mga katribo, napanood nga natin ang saloobin din ng ating Kuya Bal Santos Matubang. Alam mo, attorney, hindi dapat labayan yung apelyido mo eh. Dapat lawayan. Kasi naglalaway ka sa achievement ng mga sikat na mga vlogger, na charity vlogger. Sino ang tutulong dyan sa may hirap? Sa mga kapuspalad, sa mga senior citizen na wala nang pumapansin? Kung walang Bal Santos Matubang na tumutulong, ikaw? Di kahit nga siguro ice water, hindi ka pa nakapagbigay sa may hirap. Sino pa? Mga politiko? Mga politikong sa tuwing eleksyon mo lang makikita? Mga politikong nakakarating lamang sa mga bundok tuwing maging eleksyon na? Subukan nyo lumapit sa politiko. Kahit walang pandemic, kahit walang tong pandemic na to, sino ang haharap sa inyo? Stop. Marami akong kilalang ganyan, attorney. Siguro mga tuta ka nila. Kaya sana mag-isip-isip ka sa bawat salitang bibitawan mo, attorney. Lawayan. Dahil kung ang lahat ng attorney dito sa Pilipinas katulad mo mag-isip, kawawang-kawawa talagang Pilipinas sa mga katulad mo. Magpasalamat pa nga tayo eh. Dahil lumilikom ang Bal Santos Matubang ng mga vlogger, ng mga charity vlogger para dumami sila. Eh kung hindi niya gagawin yun, paano na lang yung mga senior citizen at mga halos wala nang makain mga kababayan natin? Sino ang gagawa? Di ba wala? Dito ko na lang tatapusin ang aking video sa araw na to mga katribo. Shout out na lang po dyan sa mga walang sawang sumusuporta sa aking munting channel. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Hanggang sa susunod po mga katribo. God bless po sa inyong lahat.